Hi guys, madyong gabi inyong tanan ako napod ni si Alex. Karon day guys, alas 11:30 nas gabi. Karon pa ko nakagawas gikan sa room ni doktora kay ganina ako'y hatod din sa panihapon. Dapat sa tidig naman tayo mahatod og panihapon. Ang netabo ako'y ning hatod kay sa tidig na malansa. Sa maoron pagabot na dito, kuano ako pagawa sa dadyon kay nagpahuwat kay kuan siya kanang nay tensyonado gikuan na pud gandaran na pud ka halos kada gabi na siya andaran ja matong nadugay ko kay nagpauban pa man ja kuan lagi pud kanang gandaran ko sang asma mo nang paggawas na nagkuang ko nag-nebulize medyo galing po kaya na ako'y nebulizer. Pasalamat po ko nila kay nakaibawa sila nga asthmatic ko. Ila kong tagaanog nga ni. Guys na. Ganahan ko sa nebulizer nga ilang gikuan na kay cute. Bilib po ko nila guys baka guban pa na. Di ko nila dawatan sa pag-apply na sa una kay asthmatic ko. O karaman po nila. So mga to guys. Di lalimog ka ng nakay pamatiis lawas. Bawal lagi ni mura mahinunig ni samot kay agapong sadan gani ha. Kanang may ginataan. Bawal li ko nun ng ginataan sa na mga hubak. Masuro pa naka-trigger. Kuan po, ganina siya tidig na maramantog nagdao bitaw, diyan gihalingan tong mga dahon-dahon sa gawas. Nakakuan ko ba, nakapanimhaw kog aso. Mapo na isa po maka-trigger na, hadyan nang sidyang na matikdan nga maka kuan kong na mga aso-aso nga na. Masamot. Karon lagi guys, lain yun ang paminaw, basta mag-nebulize ko kay marag na side effect sa salbutamol nga hanggi kuan ng gilanghap dadas nebulizer baka tong naman na inibul nga ibutang nga na basta mag-nebulize ko kuan marag na side effect marag di ko batil katug marag ko high ba guys mag-uulagi kog mga gabi na kay isahay maghuwat ra kog mukadlaw na, di pa ko makatug. Njawara ba dyan ko'y kuan? Na may pang pakatug si doktora yatag na kanang mga tranquilizer nga kanang may Lexotan. Na may ningon na nga di ko na dapat magsige kong inom kay kuang ko na maka-addict. Kaluga dyan ko di na dyan ko katugong. Hindi ko mainom. Di ko mainom. Masag na igihatag na ko, di ko mainom. Inom naman ko ka ng sunod-sunod nga dyan nga. Di ko katug. Marami lara o. Nagtingog hang. Ani? Kanang nebulizer guys na hang. Di dyan ka dyan mo tuo. Kani may mo, kuan ko dani. Ang manito usahan ko guys, nebulizer. Diyan guys, magkuhan ko. Mapahuway na ko. Bahala di ko katug, basta kay magigda ko. Kay basta hindi nakatug ko kaluga dyan. Daghang salamat sa tanang-tanang way undang nga nagsigigtan ko sang vlog. Salamat ninyo. Kay bawa na magsikinsa mo. Dako dyan mo kanang dako dyan mo katabang na kay tungod din dyan nga na makakita akong mamiso. Diyan makadugang-dugang pod.
Diya guys, mapahaway na ko. Diya. Kay, bahala di ko katuog. Basta kay magsandig na ko. Araw nga hangi relax sagang lawas. Kay, lisid din kita ka ginhawag tarong kay kapoy. Diya, kuwan dagang salamat sa tanan-tanan nga ning suporta. Way undang. Way puas nga ning suporta na. Kay bawa na magsikin sa mo. Di na naman mo na akong i-mention dyan, tagsa-tagsa, basta ka na kay baon na mong sikin sa mga salamat ninyo. Ang Ginoo na lang may magbasa yung kamaadyo na rin na. Dagang salamat. Bye-bye. Nagpaway na ko. Hi guys! Good morning yung tanan. Welcome back to my channel. Ako na po na si Alex. Si Ate Digna diya. Naka-uniform eh. Nakaka-uniform. Ako hindi ako nag-uniform kay mainit. Balay yun. Nag-giver ako gabi. Meron siyang pasinti kagabi. Uniform. Kaya ayan na. Ayan ang itsura niya. Galing pa sa duty. Antok pa ako, tulog pa ako. Dapat tuminom ka mo ng mainit. Matulog si Jag Utro. Ate Digna kay Naiipon. kuha nag-uras na rin sutso. Diya. Mamainit na si Jag. Dapat mainit ka muna bago matulog ulit. Para hindi ma-update. Lalaro. Tulog ako, lalaro ko. Diya guys. Grabe na rin. Kalanlain ng senaryo. ako gabi asma ko. Nag-mobilize. Tapos si doktora ko na po. Sa tinig na may huli. Panic attack na naman. Diyos ko. Ano tayo Ito na. Ano ito yung kapilot pa? Ay, gusto ko kapimay. Tayo ko na may doon. Pero ilagay ko kayo din. Guys, mga pi. Mga pi, pero di mo kape. Milo. Mga pita. Piling ka na rin. Ayaw ko mag-Milo mo lang ano. Sinalin yung kape na ite. Sabi na pala ang piyero. Ano ba ito? Akala ko ko dyan. Ano yan? Peanut butter. Ano yung natin? Masarap ito pag ganito. Lilis. Okay. Alam mo, ate, si Dutura ngayon, ano na, powers na ng powers. Kaya ang sarap na, ang sarap na. Alam mo, nagugulan ako, parang gusto ko magpaalam na lang na iwan. Awa, di naman ako. Dahil pa ganyan. Paano ngayon si Dutura eh. At kasi natatakot pa siya. Tinanong ko bakit kasi natatakot pa siya. Kung ako nga din, natatakot eh. Kapi na! Ay, taho tapos doon nalalagay niya sa ano. Minsan kumain ako ng taho sa makasyon ko. Kasi beans daw yun eh. Kaya pala. Ayan na.
Pinaps. Sorry taho. Meron na akong kape mais. Hindi ba mag-stream kahit may ilan na? Hindi eh. Wow, may katawan niya ma. Yan ang may classmate akong nabulag dahil sa may siya na ganun. Naluto yung retina. Bawal bang ano kung may katawan. Saka siya magano. Saka na lang siya mag... Saan sa inyo ba? Sa bahay niyo? Wala na sa boarding house. Oh my God. Wala kang nagkiring dati. Wala kang nagkiring. Paano niya makuha kung padalhan? Hindi yung kasama sa school. Boarding house. May face-to-face class na doon sa Redo, okay? Hindi ko alam. Online. Hindi ko na alam kung ano. Kaya na. Okay. Corn coffee, lamin. Nasaan ko yung Ang ganda ng nabili kong sapatos sa online. Ang tibay. anong klase? Kagaya nito. Converse na. Kaso lang ibalik ko eh. Bakit? Maliit? Ang 37 kasi sa akin, kasya lang. Yung 37 na yung maliit. Tingnan ko na baka kasi. Ang ganda siya. Binalik ko na ulit eh. Tingnan? Kakasya. A few moments later. Oh, minsan ako yung sadaan yun. Pamahaw. Adal ka eh, itlog. Hindi na ba yung sadaan yun? Luto kong itlog guys. Mama ni madaldaling sa dun sa buntag. Daw mo punta. Kaya lang kamatayang itlog. Yung pa mo. Sarap naman yan. Talo mo. Talo sa iyo. A few moments later. Hi guys, mao din ang lingaw ug laadyon ko mo sayaw ko sa TikTok. Nja pasensya na han gimute kay kuan man copyrighted. Wa jud ko ilang lingaw na ug bation na galing kog kamingaw. Mao ra na yang pampa tanggal sang kamingaw mug sayaw-sayaw ko. May laing mabuhat. Nja, dapang exercise ba? Pasingot. Tawa sa hubak. Bitaw guys. Wadyo ko ilang mahimo lagi. Pasensya na mo. Pasensya na mo sang sinaywan kay di man gadyo ko dancer. Nja. Ganahan laman dyo ko magsayo-sadyo bisag di ko dancer. Para malingaw ko ba. A few moments later. Luto din ko adobo. So, mao na ang adobo. Among sudaan ni Ate Digna. Guys, na din naghatag na mo barbecue. Ano yung mga isudaan doon? Ang adobo, te. Bukas na lang, te. Hi guys, madyong gabi isa ka na. Manihapon ka. Manihapon na mga artista ng pelikula. Dahil ko, kain ko tayo. Thank you, Lord. Kahapon talaga araw ng hapon. Diba sa gabi, ubok ng ubok. Ano? Alam ko ano na lang ako siguro yung cortina na nagkabit. Kasi nung pinanasan ko yung mga anak, ang ganyan.
Nananap ko siguro yun. Galing ako ng... Pero nagbasa ko. Nagbasa man ako. 5:14. Hindi. Alam mo sa sundo. Siguro nasundok ako na allergy. Diyan ka magdating kadali. Sundo. Nasundok ako sa sahig kasi hapon. Bye. Diba sa may kaon?